Drive mo? Okay. Dahan ka? Try ka? Minutes na. 1 hour na. Dili 1 hour eh. Isa na. Pangutan na dito eh. Ano na? Tumay ko. Wala, magibangga. Oh, wow. Oh. Naan ka, Jai? Sam? Hoy, nanak ka rin. Ano, malik na tagkaiyan ang klasa ng kapatid. Hindi ko sa iyan. Ito makaha. The horse man kaha. No! Lagyan to the horse. No!